Ayan.
20 mo na? Yeah. Ba ito? Kasat ba? Anong oras eh? Apol? Bakit nagpangalan na?
Wah, ito. Nakapagkasunod man tilapia. Oo. Tapos, gumumang ka sa nang iya. Kaya naman, di sira, di naroon iya.
Pero sa ako nakuha ko dumaan.
Palong ko almahal siya. Parabuyong. Parabuyong. Lihat dia pakai hilap.
Now! Now! Aku mo yan,
Ay, talaga. Napatong pa nakataon.
Hirap na ni Bulaw Gabot.
Sinabi.
ilaw. Yan, sigarilyo. 2 kilo. Bilog na alam mo. Jai. Yo, pero ano yung market ng
Yelo. May yelo pa. Ayan, iligaw ko. Ano man yan, Tracy. Ha? Sila, Tracy. Si Ramsey mapunta rito na, ano? Iyo nga.
Dali para buyon, tunay. Okay. Kailangan mong ginaw. Kalgawa. Yan ang pansin. Yan. Wala ka nang garali. Gino. Gino. Alam ko tao duma.
Dito po. Ikan. Madam. Tilapia. Doon abang ba tilapia? One for the madam. Masarap niya yung tilapia. Parang basta na ako dito. Ada di tidak jangan saya banyak pemerintah kan. Đúng không madam?
Sobra na ako. Sobra? Ha? Sobra na ako. Nabugi. Oh, sige na. Ito ko lang para hulog-hulog. Ano mo daw ano ano? Hoy! Ano? Go! Hoy! Oh, hoy, totang! Ay, nabot mo. Sabi na, nagawatan. Bakit hindi mo katalo mo? Wala mo nagawatan. Iyo na? Ah, sabi mo na si Mara kami ni Bombay. Bakit ako na kami Bombay na lima? Sa ano, sa... Hindi ko may... Ano, di ba, kaboy? Di ba, ka? Kaya mo ba din sa yaga? Hindi mo magsalita? Ha? Naman, bigay. Para mabaya sa ulo. Ay, yes, si Bombay. Lapit bagabo. Ay, di man mo. Ay, klase po. May anak ko wala ay po. Hoy, si Mark! Ah, eh. Ano yung kaya? Hindi po, salamat sa iyo. Itarong ko na lang po. Hindi ba sa kaya? Minsan. Ay, balikan mo sa kaya. Hindi, balikan sila. Hindi, po yun ba? Hindi mo ganaan? Maluya ka dito. Sige po. Hindi lang bulay, hindi ako. Boys, yan lang. Hindi ko rin siya sa gato sa tao. Diyan mo ito, boys. Hindi ko rin siya sa gato. Gusto na ko na bagang boy. Pero po nito. Hindi naman sa gariyan yung kada. Gusto na ko na gaan. Gusto na ko lang. Kalau pinggir di ya. Sampai pergi. Bye.
Okay, bigyan mo, bagay mo, anong araw? Yan. Ini busy sound. Ito mana? Ito mana busy sound? Eh, apa naman? Ah, ito naman. Malayo. Busy lang yung sabi daw. Ah, bago. Ini bago na no? Ini na no? Diba masyado? Tuloy naman. Okay ba natin dito? Yung ba kami dati nakita ro? Okay na ba, eh? Araw mo ba? Di ba kasi hindi ka? Ito yung sira kayo mo. Gato, sarap kami.
Dito araw na ay siya raw. Nanakaw ba si Bulaw? Yung sa kapitan. Mas bidara ko lang yung pili mo. Tara di, bidara ko lang. Alam, ang susugun mo pa doon, ha? Ay! Magpapatulog pa ako din, eh. Ano na? Ayun. Sabi na pa. Tama na yung lima, ha? Oo, nanuhan ako.
naman.
wala tao doon. Pira po, eh. 120. 120.
Mahal sa tilapia. 140 ang kilo. Dati naman, yung mga masasama. Ano kaya tilapia? Ako. Pero, bila. Yung puti masalangan ko ka. Okay. Para nga ni magpagkano yan. Eh, ipipagaba na baga itong kaya pagkaraman ang ano, pina-install niya. Pinarkilan niya naman. Ipagaba na an. Kaya nga hinarali sa nagpagka-expert dyan. So, iya gerak. Kita itu apa? Iya sekarang naman ni. Dan ada. Puro naman siya kung ano, nagali tinubutan na buksan niya itong lumagibong tindahan. Mana? Marami ang pala siya. Lagi, ano nabot mo ka? Kasi may makakanya, may makakaraon sa imo. Pero kabilog, pag ibang sa imo kung hindi ka lang pag-iluwak sa ito. Ilang pitaso mo yan? Ano man ka na? Pero kasi ako na
Wala na. Ilang kaya po yung mo ko? Wala, di ba? Wala nung kilo. Sabi po,
ano? 140 masalang kilo. 140. Wala ko naman sinusira ako. Sira, kapag siya
Alibay-bay. Guys.
Ada puro siya. Iwan sa iba. Dengan man. Panis. Ano ka lang? Oh, kamu kasi mo. Ano ka mo? Alas yung pinangalan. Alas ito na lamang. Ikuta. Aluyog na. Oh, galaw. Dua. Ano? Ay, ito na yung... Diba? Sabay na. Ay, pwede sa inyo. Wala pong kasugma. Nag-pause na dumaan. May tinibig. Wala mo sana, 22 sila, 22. Ano? Bata. Uy! Ano man? Uy! Alaw na. Alaw na. Trabaho na malakas. Dati trabaho. Ano, bulan mo? So, simana man ang silog. Ano baga nasa 1,375. Isang bulan man, na 5 man. Kung taon-uli man sa ako, may parang sa biging manuan, malog man ako binata. Hindi pa talaga ko biyahe. Diba, no? Magkawad mo biyahe. Ang trabaho ko sa problema. Para ang biyahe. Kasi ako sa babaklaran siya. Pero madali yun. Ako man sa pangarong, sa bata, ugat ko lang sa pangarong. Ay, ako din. Ano ka, mahurag ka. Tulisin ako lang ko ba yan?
lang sa akin. Wala nang uto ito Manila sa akin. Ito po anak kung maglulog-log sa nasa ka na rin. Kumbaga sa kantin, tumod pa. Pero kung sa nalaw ka na rin, wag. Pero hindi naman ang tanong ko sa maray naman iyan ka. Nagkakabay-bay na kung mamautang ako niya na may utang ko. Alay po sintuan na. Kung nagkakapuntinta ko sa simana. At malo naman sa kusya na malo. Sa ko naman bayaran. Pero dahil sa mama, nag-iyo ka sila ni mama mo. Kung na ito, makainom. Dito ka na kumago. Ano, kita pag galing yung mama mo, ikan tayo. May komisyon ka man. Taga-kupikan mo. Abakala kung kailang. Ito. Wala sa rabi, tayo mo. Ano ba yung daga? Sabado ang lubog. Sabado Baka may Domingo. Sabado. Ay, Biyernes. Yulo yun. Domingo na lang. Pintayan. Biyernes. Biyernes. Yung nagkaroon Berlin. Naglutuan baga ako. So, wala pa sa banggi dati. Ito na pa na nagpapari. So, ba kami sa anong nag mo? Dahil pangalit na sa sirang tayo. Dahil mo nagmasikira. Habang yung may tipong sa mga ito. Yung kandil, wala. Ang problema, kasi dahil ito ka, nagpapano siya, doon daon. Ayos na yan, hindi sinuot ko pa pagkat wala po na kasi sa mga ako, kaya sa hindi mo po yung bayadan para sa yung ano, napupulang araw kasi sa inyo, eh, man sisiplos na pira, kwartahan sa tasumping ng kapitan niya. Di ba na po kayo, ito yung mga Ano naman ito? oo, ano lang, gusto niya magbayad. Hindi matulog sila. Ayos na ito, pangit na matawag, dahil magkipira. Sabi, ahong ko lang sa pagkain. Ano naman tubo?
utusan dahil sumay. Nagkawat kami sa sumping, sa sumping bata, isbay kawat mo. Mabuyo hit sa sumping. Kulang suti na ako, tapos mabuyo ko hit. Suporta naman sa kay sa sumping ang pagkasabig-kabig. Ato na natin sa mga papuporta. Murang kami kaya pinag ako. Ay, kulang ko dahil ako bayadan. Kasi yung timing ng isang kain. Ade. Kalit na. Dalawa. Pagkakay din ang lupa. Sumasadya ako. Dahil ka magsasunod. Dahil ka magtawa. Ang sabi ko, tapos talag niya pa ako. Sa mga pagkirap na ko. Ang tawag ka. Kasabit-kabit mo kaya sa muya. Pag nasa ilihan. Dahil na siya mag-iridaan ng makalabong. Ha? Oo. Basta disbay sa kawat, di ba? Yung bilis. Basta sige na, sa radio. Tilapia. Lewa sa puti.
Oo, saboy. Ah? 8:34. Hindi matrabaho. Tapos ako. Bago saan ako masakay? Yung nalimbuti gabi? Ha? Yung nalimbuti?
Ganyan. I don't think you can. Wala, dyan na. 140 ang kilo sa Amar. Ga! Ano yun, ako mong sira. Yan o, o niyo, kulang ko yung kasal sa makikita. Okay. Ito, firma na mo. Keda. Si, ano, Keda. si Ryan. Kulang. May kulang ako naman. Sige, sigara, manigito ito. Tapos, wala, napapilo mo ka. 140. Kaya po muna sa kuya ko. Yan ako na ha. Oo, ano mo? Kukuha mo dyan ako. Gaway kapag agi mo. Kapito mo na. Gaway sa mga kuwang. Bete lang araw-araw. Sa saan lingguan. Nagahan ko ba ka? Sa nagpilo-pilo.
namin nagkano kasi wala si nahirap siya panublian. Kaya magagawa mo yan. Kaya nagtrabaho siya na. Nagtrabaho siya. Hindi ka mo tama ang rin kung Hindi naman sa Marsay. Yung kasi dyan ako. Manong ilo no, ilo. Tilapia. Lumasan na? Ay, di ba ganigdi masan yan? Sa dagat, ini, alintayhi. Ambog! Alintayhi, next ba kung hapon? Ano ba ka? Pinubas? Sabi pa? Yan. Sabi sa kape. Diyan mo nagbiyahe siya, Len. Sa pangalaw. Yan, magkasira. Yan, nagbiyahe. Di masan yan. Di masan yan yagan. Sa di ba naman yan, Len? Ako dyan ni Hapaw. Nalagin ko. Ito ko, mga ka. Hindi mo na naninig mo. Sa 30 kilos mo sana. Di ba nagbiyahe? Hindi ka mape? Hindi ka makamahal 5 kilo?
Pero magulang mo. Pero magulang mo. Mga niliya, bay mo. Mga 5 kilo ka lang. 5. Kasi sila pag-outside mo, mabang mo rin. Kung Kasi no, 1-6. Ano din mga bakulan ito? Nilupin. Naputi. Pero man ang puti. Pero kung mo, wait. Huwag ka lang madaraw, Pauline. Ano? Ano? Hindi mo na eh. Ano ba yung tayo? Yun ang balance mo? Pagkasarali. Sino pang yoga eh? Ano yung dyan? Ah? Ubus na taon.
Sa tubig na, kaya nalo sa tubig. Mga iba, 16. Ano na?
Ano maliliit? Ay na, ako kan. Ipadala nga ni sa ko bibi pala manan ko daan. Oh, yung pwede ba ini? Hindi. Ano? Pasakit kisan mo an. Yes, nakaon. Dahil natapos ko kung bubus. Ano bro, tanda? Iya. Ano, ito ang mga nagpaka, nagal mo. Ibulit kamasan ba? Ba? Ganda out. Dengan ni kamatis. Kuga ba ka? Mahal ba rin? Ano? Manabot mo ba? Yun naman na Kira sa tayo hawa, Nasa ginawa, Bisay. yaga.
Nasa ito. Dito ini ano? May nakakula ba ganyan? Kasi nakakula pa ba? Ipigilin ko nga kasi bago baga. Ito, hunto sana. Eh, sira lamang. Ay, nangyari si Ryan? Umabot na. Magkano ba sila siya boy sabi? 140. Bibili ka ba nga? Isang kilo? 3/4, 100. Malamig.
Alam ko dumanan nyo. Parang yun, masang yun. Apa yung ganyan? Dito lang. Ano ka na? Ano ka na? Alam mo na kung nyok, dumano. Atay, ito sa ro, o dumagang. Pudpud lang. Ito na pagbalik. Puto, bakit hindi yan ako? Nyok. Meron daw. Ha? Meron pedaso? Ayan, last. Naginom kami doon sa ano, sa pier, di ba balong? Nakatulo kami 4. Galat ka doon sa permakagi, di ka nakagi. Muna na nga ni. Tumbod. Tumbod. Ay, baka na. Pakaw, para na pakaw. Oo, magkaduman yung kaunan. Kaunan sa resol. Ano sura lang.
Ako ba kasi uno? Tilapia? Alin dagat ah. Alin dagat? Pagpintang kilo? Law, tapos ka na, Law! Namutang ka na? Well, sumuya ako yung ulit matatawad. Well, ano, nyog, kamo. Ay, pako na bon. Pata kasi ito.
Hindi ka na nani. Ako naman ba? Ano? Yo. Umuwi ulit. Amen. Ano ba kaya? Why? Allow. Alis ka, hindi ka na naman. Bibig mo din. Ako yung mga kung kanan dito. Di nga, ano, yan. Lubat ko dito. Ano naman? Akala ko nyo. Diba lang kilo kayo ni? 180. Ayos ko magtitindig ko. At 180 yan. Pati nga yung chapter pinagmakas 140 na. Tawang puti kaya ito. Kung kamatay nga nito, isang nga nito nakula. Wala ni. 160. Kasi ko parang pamahalan lang ang hayop na ni. Wala. Ang puti nga ni. 160 ang puti. Ang puti. Ang puti. Kulit ko na. Uy. Kapan. Grab. 70. Sana mabigya. Yan, Ano pa nga ni? ang hayop na ni. Ano pa nga? Ulang ko pating sarong buhok ko. Grabe lang talaga. Grabe lang pag-aabot yung balik ang dito. Lalo na sila. Hindi, mami. Hindi man ako ni ano. Hindi man ako ni dito man. Dahil jabon-jabon yung sinabi. Pero pasawan ko talaga dahil bawal na to. Saka mo. Saka mo yan. Ano na ito? Ay, ko ba? Patuloy mo man sa nakaw. Kung ayaw mo, pinamapong mo mga... Oo, gusto mo mag-report. Hindi pwede. Ano ba na yan? Pwede mo ayaw mo. Ayaw. Okay. Pati tinggali alin tulak. Ano yan? Dagat ahal lang ka? Yan. Alis tayo. Alis tayo. Nag-focus ba ka? Lima? Pares na?
Tingnan mo na daw. Sabi, las agad trabahoan. Munyang panan las. Lagi rin naman na. Sarap siya? Thank you ba? Pili pa rin na pagkaanin daw. Sila mag-ibakaan. Sino masanaan? Ito? Nabintaw nga na daw. Ilang ganyan ha. Rin lang sa utang. Yan araw-araw. Hindi na babat para to. Nawala mo.
Mabait eh. Pipiliin ko.
Tatlo niyan. Ano lang, ako Ano na ka makapala din? Ay, katapusan. Ang bulan, para nagat niya sa lawang. Ito na daw. Ay, basura, di ba? Sinobra? Ito na dyan, ikaw, man.
Kasi na, mag-pinte. Yan ang iba kayo, mga na. Makailangan na pa, ano? Nasa marketplace na. Parang kanina na. Napakalain sa room. Ang pulong bultong pansay. Pansahit? Oo, pag puro pumahawan na. Hapit ka doon sa bataw. Wala pang kita kaan. Ano mo ha? Silalayat mo itong palako niya? Masaan pa ng damit ito? Balik sa balaw, ganyan. Pero kanito, parang maganda.
Ano, sa bulo kano dito. Buka naman, dito naman. Okay na, sa bulo kano, kansi, singko. Bakit gusto ba ito? Kaya sabihin naman. Ay, yan lang araw-araw. Yan pero araw-araw, tingnan. Ilan ang down, may down? Ilan down? Logan! Ilan down, Ray? Domingo? Kakrisol, nasa na, masuman. Kakrisol. Kumawan mo, sinandag. Kakrisol, Jim. Bano? Ito. Oh. Nagbakan ba ko? Nagbakan ba ka? Ganun na sabaw. Ating kumano. Oh, diyan sa payong. Ito. Ito na magaw. Bawo. Ada para to ng pang ano doon pa. Pon red. Ginas mina. Ah, ginas mina. Pero ito. Podcast tuto. Toto. Kasi rin dyan sa Roque. Report, 10 Report muna ako.
Dito mo sa atin ng Macy. Oo, 20. Hindi sira niya ng tulog. Oo. Sira niya na, ano ba ka? Bumili ko kaya, dahil tapo ka na sa na ano, sa kikay. At ba ako ng tilapia? Oo, ang iba yung ano. Abo kang hype na luto, imbis dahil na ako maipo. Ako, Hindi ang hype kaya nababato. ano to? Nasaan mo ng karahulan? Ano, mabakal ko daw ako diyang hikrison. Abo kang ngayo. Puno rago. Pag ito na, sinigil ka lang. Hindi maubo. Paano subang giyo nasira mi? Tulong pidas, duwang pidaso. Ikaw? Parinitos ko. Kaya na ulit. Babaw. Parinitos ko sana. Hindi ko kung bangge. Masong kaya masarap. Alen, pera na sana ang bayaran ko. Iwan ko na sana. Iwan ko. Pera na sana. Dito na ba sa magayta ni? Hindi naman ako nagulog siya ako. May nakaraman ako. Sinaraman nga na. Basta may dinawaman ako sa mga web doon. Tanda ko. Hindi na sa'yo. Basta 150 ang tinawag ko. Tapos isang gas may siyempre. Isang gas naman. Tapos dahil ako nagulong. Preto, pulbo. Mura na nga ni. Tatay, bagay yun. Kaya ako nakilo. Ah, palit. Mapahuray naman o. Ura po, sila na lamang yung kapore. Yung 20, 60. Ano na kung kita? Sabi nga ikaw. Bago pa, inubos mo na kung tao. Para kung kita. Kaya na guys. Ano ba? Ano na sana? Thank you.
Init. Alin na na, balag. Ganito na. Paro, pamalo. Ano kinakuha sa rupa ng halong ba? Kain. Ano ba? Ano ba? Sige, kayo. Hello. Ano ginagawa? Ano ba? Yan ang kayo. Tawag. Ano sa'yo ka na tawag? Oo. Ano naman nung? Eh, ako na tawag. Paling ka dito yung mo. Uray ka rin kaya ko kaya. Lahat. Ha? Ko.
Ay, lumpia ka man niya.
Yo, ano ito? Kumain.
Iya, dah sendiri. Halo.
sila.
Kung natapos ko lang ang aking pag-aaral, sana meron akong ipagdadangan na parang hindi sa ilalagyan. Kahit kung ipunin lahat ng bituin, kahit kung itapos ay pinagkagin.
gulay. Sino?